lagi akong nag-host ng wedding. And because of that, it gives me at a goosebumps yung nakatindig balahibo, yung makita talaga, makikita mo talaga yung bride na happy-happy dahil wedding niya. And for that, nag-prenup pa siya. Hindi ako kailanman nagkaroon ng ganyang feeling na how do I feel kaya kung ako ang mag-wear ng wedding gown on my wedding day at the same time magpre-prenup ako. Naisip ko, matanda na ako. I just wanna try it out for my own self. Self-gratifying. Or really out of my thinking na mag-viral siya. Then again, yung ginawa ko lang is a perfect description for self-love amidst the broken heart. Yung past relationships kasi, kahit gusto natin mag-work out, pag hindi nag-work out, saway agad. But we never realized na we learned things from the wrong decisions that we made. Doon ko nakugot ang lahat na huwag natin i-ask sa yung happiness na deserve natin para sa sarili natin, sa ibang tao at sa ibang factors. Kung nagmahal ka man na sakitan, pakasalan mo na lang yung sarili mo. So hashtag self-love talaga. I didn't realize na I could be that prettier. Na yung feeling na sometimes in life, kahit busy-busy ka, you have to do an extra mile for yourself na hindi kailanman or kanino man makikita mo or mapifeel mo sa ibang tao. Nagawa ko at it feel good indeed. Kahit hindi man nagawa ng sariling partner natin, gawin natin sa sarili. Kasi walang ibang magbibigay ng happiness. Si Lord, ikaw lang yun. So, do something else na to let you feel good. There's always a right timing for everything. And timing is everything. So, in terms of love life, huwag tayong mapamadali. Kung sa Bisaya pa, kung magdali-dali, magkabali-bali, ang tinuod nga gugma, magpaabot yun na. Ang tao nga magpaabot, tinudanay yun na nagigugma. Sa Tagalog pa, hindi kailangan magmadali kasi magkabali-bali. So, yung taong makapaghintay, yung talaga ang taong nagmamahal. Kung sino man yung nagmamahal ay willing maghintay. So, yun. So, kung nagkaroon ka man ng ang mali, for it, acknowledge it. Acknowledge the mistakes and learn from that.